hindi film. Ay, ang taray. Wow. Parang ano, Walking Dead. Okay. Ang ano nila po. Bagay na bagay din. Mga po yung mga nag-airsoft. Interview na ba? Interview na. Sige po, ano lang naman po, casual lang naman po yan. Yung airsoft na yun, 250 per session, pero per head siya. Kahit mother and son kaya nila, parang family bonding. Opo. Kasi may training siya ng Cardinal rules how to handle safety yung guns natin. So after nun, tsaka na sila magpo-continuous ng play na ng so parang sa una pa lang po, parang sa unang safety session na wala pa po yung mga laro, yung mga tipong sa first session, or meron na rin po? Meron na rin siguro after nun. Siguro basta pag nalaman na nila paano humawak ng baril, okay na siya. Hindi po ba masakit kapag nabaril ka ng konti? Aba, masakit. Yeah. Kailangan yan, naka-jacket, may proper attire sa paglalaro. Tapos kailangan lalo yung mask sa mata. Yun ang paano pag mga nakasalamin, malabo mata? Kagaya ko pag yun talaga nakakontak. Ano pa naman siya, para mayroon naman din salamin pa isa, tapos bago yung salamin. So okay lang yun. So, ilang session po usually ang session natin, so maghapon. Basta per session, yung 250 po maghapon na po yun na training seminar muna, tapos practical shooting, tapos afternoon, pwede mag-games na siya. Mayroong konting scenario tayo, halimbawa na capture the flag. So kahit yung mag-ina, pwede sila magkalaban muna or ihahanap po ng kalaban yung mag-ina. So halimbawa nasa kampo lang sila, susugurin namin yung kampo nila. So depensahan nila yung kanilang yung kampo nila, ganun. Ganun siya. Ngayon first time ko kasi magagano. Kaya hindi ko alam pa akong alam. Magsusuot ka na ng kahit maong lang na pantalon, tapos black na paitaas, okay na siya. Tapos may mask naman tayo dito. Tapos may helmet. May helmet pa ba na inaano pa po naman gano'n? Wala na. Pwede provided po natin or pwede magdala po? Kasi siyempre dahil pandemic tayo ngayon. Kasi yun nga po iniiwasan kahit sombrero lang naman. So ang naman, yung mask naman natin, face shield, yung gamit namin sa mata, yun, okay naman siya. Yun po, pwede naman. Okay po, sige po. Pwede titinan natin muna doon, no? Oo. Sige po. Tinan po muna namin. Dahan-dahan paglalakad ha. Sige po. Susunod ako dyan. Sige po, thank you po. Pwede interviewin mo rin yan. Here with Ate Connie. So don't you ever cheat on me or else I'm gonna kill you. Naka-block pa yan.
kapaligiran. Hindi ka pa nag-subscribe. Nawala. Lalagyan ka. Nawala. 1, 2, 2, 3. 3. Ah, wala. Ayun, yung tao doon. Yun, barilin mo.